Kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon, pagpatuloy natin ang ating tutorial sa Microsoft Excel or sa WPS Spreadsheets. At ngayon, pag-usapan naman natin paano mag-insert ng pie chart. Okay. So, alam naman natin yung pie chart ay hindi nakakain, pero pwede natin siyang gamitin, no, para mag-project or mag-present ng some important information or data. Okay, regarding syempre sa mga partitions or allocations. Now, to go straight ahead sa ating gagawin, huwag nyo kakalimutan muna syempre mag-like, no? Ayan, mag-comment din kayo, tsaka share nyo rin sa mga kakilala nyo to. Ayan, para makatulong sa akin personally at sa maraming tao. Okay. Now, simulan natin to. Paano ba tayo maglalagay ng chart? So, syempre, dapat gagawa muna tayo ng table, syempre. Magsisimula tayo sa table, and then lalagay mo yung mga required information. Yan. So, typically, yung table, meron niyang row and column, syempre. Ano pang mga meron dyan? Syempre, yung mga data, lalagay mo yan. So, yan, mga kailangan natin yan. Kailangan din natin ng chart title, syempre. Kung tungkol saan ba yun. Okay. Now, simulan na natin. So, pwede po tayo magsimula kahit sa ang part ng Microsoft Excel or sa spreadsheet. Kahit saan po pwede yan. Okay, so simulan natin. For example, gagawa tayo ng tungkol sa mga gastos natin. No? So, kunwari, ikaw ay student. No? So, ang magiging title is My School Expenses. Oh, so, dahil alam naman na si school, so daily na lang. My daily expenses. Ayan. So, ngayon pag-aaral natin yung mga pinagkaagastusan natin. Okay. So, bilang isang estudyante, typical, kailangan mo ng pagkain. Okay? Kung ikaw naman ay bumabiyahe, syempre, kailangan mo ng transportation expenses. And, syempre, may food ka na, may transportation ka na. For example, kailangan mo bumiling ballpen, kailangan mo ng gastos para sa mga school supplies. Yan. Ano pa? So, syempre, kung ano naman, hindi mahina ang signal or walang data at pinakamabilis, kailangan nating tumawag sa ating mga parents for emergency purposes. So, let's say meron tayong expenses para sa load or may allowance para sa load. Okay. Ano pa ba? Or emergency, no? Let's say emergency na lang yan. Huwag na lang load. Marami mga bagay, no? Emergency. Then, bukod dun sa emergency na yon, meron ka pang sariling allowance. So, parang ito yung iniipon mo araw-araw, no? Pag di mo nagastos ito, parang ito pwede mong maipon and then pwede mong ipambili ng kung anong kailangan mo. Yan. Okay. So, kung ano pang wala dito, pakilagay nyo lang sa comment section. Okay. Sa emergency, nandiyan na rin yung minsan pagka may contribution sa klase. Yan. Okay, now gagawin natin ay stretch lang natin to ng konti and then ilagay natin kung magkano ang inyong ginagastos para dyan. Okay, so for example, food. Sa case ko, dahil wala naman akong balak tumaba. So lagyan natin let's say 20 pesos. Yan, pagkain ko na yan. Sa transportation, dahil let's say malapit lang, 10 pesos pwede na. Sa school supplies, 10 pesos pwede na rin. So, lalagyan natin ng malaking budget yung emergency. Let's say 30. Yan. Kasi minsan may babayaran, bibili ng marker, bili ng Manila paper, yung mga ganon. Kung face to face, no. Sa allowance, let's say may allowance ka pang 10 pesos. Okay. Naawa ako sa sarili ko, 25 na natin yung pagkain. Okay. So, mapansin nyo, may mga iba-iba tayong value. Meron 25, 10, 10, 30, and 10. So, paano natin to gagawan ng chart? So, ito po ang steps. First step, click po natin yung food, and then i-drag po natin sa 25. Drag natin pababa, hanggang sa allowance 10. Okay. Now, punta tayo sa insert tab, and then punta tayo dito sa kanyang eto. Kung nakikita nyo po itong insert pie or donut chart. Click ko yan. And then may lalabas na 2D pie. So yung pinaka-simple lang. Ito. 2D pie. Meron din naman pong 3D pie. 3-dimensional pie. So wala naman pong pinagkaiba yan.
Okay, 2D pie. Click natin. At ayun na. Tapos na. So, meron na tayong chart ngayon. Meron na tayong pie chart ngayon na related dito sa binigay nating information. However, walang chart title yan. So, wala namang problema sa chart title. Ang gagawin lang po natin sa chart title is, i-click lang po natin tong chart title. Yan. And then, dyan po natin itatype yung my bukas pa. Hindi. My daily expenses. O, di ba? Ayan na siya. Next. Mapapansin nyo po dito, meron tayong mga legends, no? Dito po, yung blue ay ginamit for food. Ito pong part na to. And then, mapapansin nyo, merong description na lumalabas. Series 1, point food. And then, yung value nyo is 25 or 29%. Yung transportation naman, kulay, I think this is between red and orange. Ayan. School supplies, gray. I think mustard yellow, emergency, and then allowance. Yan. So, si Microsoft Excel po ang pumipili ng mga kulay na yan. Pwede naman po natin yung i-modify, no? Mamaya pag-usapan yung paano i-modify. Okay. Ngayon nakaganyan na po yan, anong pwede natin gawin? Pag-click po natin ito, meron tayo ditong drop-down arrow. Nandito yung mga chart styles na pwede natin gamitin. So, kung gusto nyo pong para mga shaded, ayan, pwede yan. Gusto nyo medyo may background na yan, may gradient sa background. Pwede rin yung dark na background, pwede rin yan. Yan, marami po. Marami pong mamaraan. Gusto nyo plain colors lang na may percentage, pwede rin po yan. So, let's say, gamitin natin yung dark background. Okay. Marami pong paraan para mabago yan, no? So, pwede tayong pumunta doon sa drawing tools, shape fill, o, diba? Yung shape fill po, dyan po natin pinapalitan yung kulay, no? Yan. So, there are many choices to choose from. Yan. So, let's say dark lang. Ayan. Pwede naman ganyan. My daily expenses. Now, pag-click po natin nito, eto, tong part na to, na yan, nagpa-pop up. Meron dyan yung chart elements. So, sa chart elements, ang basic po ay yung chart title. Pag in-uncheck ko po yan, nawawala yung chart title. Kapag naman chinek ko siya, syempre lalabas yon. Kaso nga lang, yung una nating tinype kanina ay nawawala na. Pero wala namang problema yon dahil itatype lang naman natin yan. My, bukas pa, my daily expenses. As a student, for example. Next naman po, chart title. Pag in-check yung data labels, nawawala po yung mga labels na nandito. So, click yan, lalabas po. Ang lumalabas dito ay yung mga numbers mismo. Okay? And for legend, so nawala yung legend. Yan, so nalipat siya dito sa kanan. So, isipin nyo po yung chart na walang legend, di ba? Hindi natin yan maintindihan kung ano yan. Especially kung walang data labels. So, hindi rin alam. So, basta alam lang natin may daily expenses. So, dapat meron tayong data labels at meron tayong legend. Now, kung gusto nating mas gumanda pa to maging presentable, pwede natin click yung quick layout. Then, sa quick layout, ito po. So, pwedeng maging nandyan na yung legend mismo or yung title ng series. And then, nandyan din yung mga percentage. Nandito rin yung, ito naman, mayroong legend, tapos percentage. Ito naman, walang title. Ito naman, wala ring title. Ito may title. Okay. So, depende po yan sa kung anong gusto nating i-present, no? Ayan. So, pwedeng percentage. Tapos, may kasamang number. Yung value niya dito sa table natin. Pwede rin naman po yun. Okay. So, yan po yung mga pamamaraan kung paano natin fino-format yung ating table or yung pie chart. Let's say, ito yung pinili natin, for example. And then, click ko ito. So, pwede natin i-click individually and then pwede natin palitan yung kulay. And yung shape fill niya, for example, gawin natin gradient ng, yan. Pwede po yun, no? Click nyo isa-isa. And then, papalitan ng kulay. Yan. Pwede po yan. Individually. Basta, malinaw lang po sa inyo kung ano yung kiniklik nyo. Yan. Walang problema yan. And as you can see, nag-a-adjust din po yung kanyang legend. Yung color ng legend, nagpapalit din naman. Okay? So, yan po yung mga pamamaraan kung paano tayo gumagawa ng chart, ng pie chart. Now, meron tayong simpleng discussion lang dito na may kasamang formula na rin. Okay. Mapapansin nyo po, yung mga nakalagay natin na value dito is mga percentage, no? Chart tools. Yan, mga percentage po yung nakalagay dito.
Yan, so nakikita nyo, meron tayong 12%, 29%, 12, 12, 35. Pero yung nandito naman ay mga numbers. So, paano po nakuha kaya yung mga percentage na yan? So, mahalaga malaman din natin, no? So, ang first step na gagawin po natin is, isum po natin to sa previous video tutorial natin. Pakipanood nyo po, no? Highlight nyo yan, and then auto-sum. Meron tayong 85. So, itong 85 na to, i-divide natin yan. Yung 25 divided by 85, and then times 100, and so on. So, input tayo ng formula. Type nyo po equal, and then parenthesis, click nyo po yung 25, and then divide, ibig sabihin slash, divided by 85, and then parenthesis, and then lagyan nyo ng, yan, times 100, para maging percent. And then equal, press enter. Yan, so meron tayong 29.41. So mapapansin nyo, itong mga nandito sa ano natin, sa chart, naka nearest whole number sila. So, anong ginagawa natin para maging nearest whole number siya? Bawasan natin yung decimal. Ayan. Para maging 29 na lang po siya. So, ganun din po ang pwede natin gawin dito mga susunod. So, say for example, copy-paste ko na lang po ito sa lahat. Ayan. So, may makikita kayong hashtag divide 0. Ibig lang pong sabihin yan ay walang laman yung isa. Ayan po, wala pong laman tong sa red. So, para po magkalaman yan, iaakit lang po natin dito. And then, enter. So, meron 12. Same thing with this. Akit lang po natin to. Tapat sa 85. Kasi sa 85 natin siya i-divide. Okay. Yan. Dun sa total. Then, 35. And then, lastly, syempre, dun sa babayan. Kunin niyo natin yun. And then, lagi sa 85. And then, enter. So, yan. Makikita natin ngayon, yan pala yung kanyang mga percentage. No? So, meron tayong 29, 12, 12, 35, and 12. Ayan. So, I hope naintindihan nyo po, naunawaan ang ating video tutorial para sa paggawa ng pie chart at kung paano kino-compute ang mga percentage sa loob ng pie chart. Maraming salamat. This is Sir Lupheht na nagsasabi na baka naman pwedeng paki-like ating video para makita rin ng iba. Mag-comment rin po kayo kung meron kayong mga suggestion or mga suggested topics or clarification, mga question, correction. Willing na willing po akong tanggapin yan. And then share, pa-share nyo po sa mga classmates or workmates nyo po para maging efficient ang kanilang trabaho. And this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema mayroong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.